maliit, nakakalat ang pagkain, mabaho, at ang malala pa rito, isa sa mga aso na nahuli ang patay na. At ang ulo nito ay nakaipit pa sa pagitan ng bakal. Ganito dinatna ni Catalina Canturia ang sitwasyon ng mga aso sa isang dog pound sa San Jacinto sa Masbate. At upang mabigyang aksyon itong alalahanin, idinulog ni Catalina ang problemang ito sa aming programa. Paano niyo po nalaman itong sitwasyon po ng mga asong dalang po ito? Nung isang araw po, pumunta na po dito yung kapitbahay namin na teacher. May mga alaga po siyang aso. Sabi niya sa akin, Talia, halika po, samahan mo ako doon kasi magpapakain ako sa mga aso. Sabi ko saan? Sabi niya doon sa dog pound. Sabi ko sige, punta tayo. Pagdating ko doon, di ko naman ini-expect na gano'n ang makikita ko na may isang patay na aso. Tapos, napakarumi at gutom na gutom yung mga aso doon sa uhaw na uhaw. So ibig sabihin, wala pong nakatokang nag-aalaga sa mga nauhuling mga aso dyan po sa inyong lugar? Meron po. Kaso nga lang, halos hindi nga nila pinupuntahan doon eh. So ibig sabihin po, sa inyo pa lang po, Nanay Catalina, masasabi nyo na po talagang napabayaan po yung mga aso niyan? Opo, napabayaan po. Okay. Pinuhuli, saka napabayaan. Alaga or mag-overlook or mag-oversee ng pound. Okay. Para sa maaaring legal na aksyon, pinaunlakan kami ni Attorney Roger Abitria IV, ang animal welfare advocate. Una-una, sino po yung nakatoko mag-maintain ng pound? Siya yung mananagot doon. Not just for administrative sanctions, but more so for a criminal case. May criminal liability siya doon under Animal Welfare Act kasi yung pagpapabaya niyang yon kasi siya po yung possessor ng animal o nasa custody niya yung animal na nag-cause ng death doon sa animal, malnutrition doon sa iba. So, especially kung public employee or officer pa siya, so higher. Hindi na rin kami nag-aksaya ng oras at agad kaming tumungo kasama si Ednalyn Cristo, ang head volunteer ng TAARA o the Albay Animal Rescue Alliance sa bayan ng Jacinto sa Masbate. At nang kami ay nakarating na sa dog pound, wala ng mga aso sa kulungan at tila nilinisan na rin ito. Amin ring napansin na sa lawak ng lupain rito ay maliit na espasyo lang ang inilaan para sa sinasabi nilang dog pound. Personal din naming nakausap si William Don Alimanana, ang Farm Foreman Livestock Coordinator ng Municipal Agriculturist. Imposibleng andito siya na mangyari yun. Mariing sinabi ni William na hindi sinasadya ang pangyayari. Yung pangyari na yon, pumunta sila umaga ng Sabado. Kung yung aso na patay, kung mga 3 days na yon ay dapat inuuod na siya. So putitog pa lang, langgam pa lang. So ibig sabihin, Friday kasi ng hapon galing ako doon eh. So ibig sabihin, nangyari yung incident. Mga gabi, madaling araw. Just imagine you seeing a dog. Ngunit para naman sa head volunteer ng TAARA na si Ednalyn Cristo, kinakailangan pa rin na mabigyan ng hustisya ang namatay na aso. Sa animal advocates kasi we are masyadong malalim yung naging effect ng issue. And I believe that's accident talaga. But we all know na in every situation, there's always a person in charge. Ay, hindi na nakalabas ang aso nun dahil talagang pinilit niya ipasok ang ulo niya eh. So siguro ko, nagpipilit din siya na makalabas, ang katawan niya, siguro ko nang hina na, wala na din na siya nakabalik. Para naman kay Abigail Almosara, ang officer in charge ng Municipal Agriculturist, hindi sinasadya ang nangyaring pagpapabaya. Ang suggest ni Mayor is ayusin yung dog pound, i-extend and ayusin yung mga rehas. Ngayon po,
tigil po muna talaga kami. Wala po munang operation since yun nga po, iaayos po muna namin yung dog pound. Kaya ang inaano po namin ngayon, nagbabahay-bahay po kami, sabay paalala po sa kanila na pakiusap sa mga dog owner na itali po yung kanilang mga aso. Binisita rin namin si Nanay Catalina, ang concerned citizen na nagpadala ng alalahaning ito. At sa kanyang bakuran namin nadatnan ang 3 aso na nailigtas niya mula sa dog pound. Sa totoo lang, hindi ko naman talaga intention na parang mag-boom yung ang intention ko lang talaga is binidyo ko yung mga aso, saka pinost ko para kung makita ng may-ari ng aso na andun yung aso niya, kunin na niya. Sabi ko pa nga doon sa post ko, kung may makakilala dito sa aso na to, pwede nila akong kontakin, sasamahan ko silang kunin yung aso. Para kay Miss Ednalyn at Catalina, aksidente man o hindi, ay kinakailangan pa rin na may managot sa nangyari. Kaya nitong ika-20 ng Pebrero, kami ay nagtungo sa San Jacinto Municipal Police Station para maisampa na ang formal na reklamo. At dahil sa sitwasyong ito, ang mga animal welfare advocate ng San Jacinto ay bumuo ng grupo sa ngalan ng namayapang aso na si Brownie at pinangalan ng Balay ni Brownie.